Kapag ang pork kasi hiniwa mo ng manipis na pahaba, sa taba naman maliliit lang. Tapos i-marinate mo sa toyo, 10 kutsara suka, 10 kutsara, 2 kutsaratang asukal, kaunting paminta, kaunting asin, 4 na pirasong kalamansi, i-marinate sa loob ng 30 minutes. Barbecue stick, ibabad lang sa tubig, dahon ng sibuyas, sili, ilagay sa baso, kalamansi, 2 piraso, suka, toyo, asukal, tubig, mayroon ka ng masarap na sausawan. Sa pagtuhog naman ng karne, inuna ko lang yung taba, ganyang kalalaki lang guys, saka natin isugba, tapos pahira natin ang minarinate natin sa karne para manuot talaga yung lasa. Mayroon ka ng masarap na barbecue. Simple lang yung mga sangkap pero masarap. Mag-i-enjoy talaga yung buong pamilya mo. Mapapa-extra rice sila ng malala. Kung mapadaan man sa'yo to, wala ng plano-plano, magluto ka na rin ito. Ang pagana yung dahon ng sibuyas sa sili.